Ayon sa pag-aaral ng TVOX, aabot sa milyong-milyong bahay at iba pang mga ari-arian ang posibleng lamunin ng lindol sa Metro Manila sakaling yumanig ang isang magnitude 7.2 na lindol sa West Valley Fault. Yan ang special report ng tinutukan ni Deo Bogawisan. Mahigit 3 taon nang naninirahan ang pamilya ni Gina sa bahaging ito ng Barangay Batasan Hills, Quezon City. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin panatag ang kanyang loob. Kabilang kasi sila sa 6 na raang bahay dito na nasa ibabaw ng West Valley Fault, ayon sa pamahalang lungsod. Ang ilang mga bahay sa lugar, may mga humahabang bitak sa mga pader at sahig. Tatakot na ako pero wala akong magawa kasi wala mga kaming mapaglipatan. Ano na lang kami dito. Pero sabi ng FIVOX, marami pang kabahayan at iba pang istruktura ang nakatirik mismo sa West Valley Fault na may habang 100 kilometro mula Doña Remedios, Bulacan hanggang Calamba, Laguna at bumabaypay ng 6 na syudad sa Kamaynilaan. Ang paglindol hindi nakakamatay. Ang pagbagsak ng mga bahay at gusali ang nakakamatay. Sa Quezon City, tinatay ang 3 milyong pamilya at istrukturang mapipinsala. Mahigit 1.3 milyon sa Pasig, halos 1 milyon sa Makati at daan-daang libo pang istruktura sa Marikina, Muntinlupa at Taguig. Kasama na riyan ang 4 na pampubliko at pribadong paaralan, 2 eskwelahan, 11 ospital, 9 na tulay, 4,000 dugtungan ng atubong daluyan ng tubig at halos 4 na raang mga gusali na may 10 palapag pataas ang babagsak. Ang lawak at sakop ng inaasahang pagkasira ng buhay at ari-arian, natukoy ng FIVOX sa pamamagitan ng hazard map at inventaryo ng mga istrukturang nakatayo sa ibabaw ng fault line. The biggest impact will come from ground shaking and liquefaction. Huwag magtayo directly on top of the fault at dapat merong buffer zone na at least 5 meters on both sides. Ang Alabang Elementary School sa Muntinlupa City, agad ipinadomolish ang mahigit 20 classroom, pati ng kanilang silid aklatan. Matapos abisuhan ng FIVOX ang eskwelahan na nakatayo ito sa ibabaw ng West Valley Fault. Hindi na namin siya ginamit nung opening of classes nung June. Pag yumanig, malakas ang impact, lalamunin daw yung building. Alinsunod sa Disaster Risk Reduction Management Act, nakaatang sa balikat ng local government unit ang pag-aabiso sa mga residenteng apektado ng posibleng pagyanig ng fault line, pati ang pagtatalaga ng mga relocation site. Yung informal settlements, pwede namin bigyan ng relocation at mailipat. Anytime soon, pag sinabing pwede na kami maglipat, ililipat na yon. Maghintay lang daw kasi meron naman daw relocation. Eh yung iniisip ko, hanggang kailan kaya? Paalala naman ng FIVOX, hindi dapat iasa lamang sa gobyerno ang kaligtasan mula sa lindol. Tayong lahat pwedeng biktima. So responsibility natin, na alamin natin kung anong kailangan natin gawin. Base sa Risk Analysis Project ng FIVOX noong 2013, kalunos-lunos ang pinsalang iiwan ng magnitude 7.2 earthquake sa Metro Manila. Halos 31,000 katao patay, mahigit 500,000 residente sugatan. Ang halaga ng mawawala sa ekonomiya, halos 2.3 trillion pesos. Deo Bogawisan, GMA News.